Magandang araw mga kaniknik. Nandito naman tayo sa palibawang vlog namin. Ang gagawin namin ngayon, mawawa tayo ng salungo dito sa amin kung tawagin. Pero ang tawag dito sa isla ng Cagbalete, ito yun. Yan, maunguha kami sa ilalim, medyo malalim. Siguro mga 4 na di pa yung lalim. Yan mga kaniknik, samahan nyo kami. Yan, si Alfred, kasama ko. Yan mga kasama ko. Si Marky. Yan, saka si Nico. Saka ikaw, cameraman, pakita mo mukha mo. Yan, mga kaniknik, tara. Game na. Okay, sana lagi yung supportahan yung aming channel mga kaniknik. Huwag kayong magsawa magsuporta at manood sa mga videos. Oy, tara mga kaniknik. Bansis ka kakili. Oy,
Vamos. Po, Kayo ba nagtitinda sa mga to? makasigari kayang ano? Ikaw mahinig. Nag-vlog siya. Yan mga kanegnig. Oh. Sarap ng sadungo, tuyong. Si Urchins. Yan, sarap. Sarap. Si Urchins. Si Urchin. Bong, pinti pangalan pa ng tiyong. Isalongo per shot. Isalongo na, may tiyunter pa. Tiyunter. Bobo. Si Mancher. Si Muncher. Hayden! Lig mo tayo pantalan, Hayden! Hayden! Hawakan nyo ba yung Ikaw mga tayo galaw? Pantalan! Pwede lang. Punta ka dito! Punta ka sa Mga kaidolo. No. Si Urchins. Idol oh. Nignig kulots ba? Yeah, pagkari kinuha naman to eh. Wala ba lang, tutok lang. Ay, ano to? Naga na to? Ito, wala. Hayden! Punta ka! Okay. Sigaw ba? Okay. Sino kaya nagkimik ng bibili tayo sa sakong kon? Sa sakong suka. Asig to eh, pangal pang tubig. Halang kaya Riki. Hindi. Nagalaw yung mangka. Nagalibang ka. Buli di ba pa suka?
Ayos, sarap. Si Urchins. Tara Albert. Basta? Ay ba, meron po. Inigpit naman suka. Ano? Inigpit naman itong suka. Inigpit naman yung suka. Inigpit naman yung takip. Okay.